Ang ganda po ng view rito sa Pampanga po to. Oh, kaliwa po. Matagal na po kasi ako hindi pumunta rito. Kasi hindi ko lang din ako nabili sa akin. Malit po kami dyan. Kita niyo po yung view. Maganda po. Oh, diretso kami. Milani. Pag 3 minutes na, sabi mo sa akin. Ayan na po. Punta tayo ng Bilangin. Diretso. Slow it down. Down, slow. Magandang mag-sir. Oh. Tapos yan. Checkpoint po. Okay. Diretso po tayo doon. Hello. Ito po kami. Sa nag-donation dyan, maraming salamat. Sa pamilya Malong. Kakaliwa po tayo rito. Natatanda ko po, kumaliwa po kami. Papunta kaming Santa Rita, Pedro Nicolas Rosario. O yan. Kaliwa yun. Tagal na po ako hindi pumunta rito. Siguro po mga 2 taon na. Okay, 1 taon lang po, mahigit po, mahigit. Donasyon ng Apo Cristo. Okay. Para na po kayo namasyal sa Pampanga. Papuntang Macabebe po to. Pero mauna po yung Milani bago Macabebe. Ito po yung pinakamaraming santo. Ang santo bibili namin, kung di si Rafael, si Angkarngel po. Ilang minutes na mahal. Pag mo pindutin mahal, makikita mo naman sa taas. Okay. Nakita niyo po yung bundok niya, no? Ewan ko po kung tawag ng bundok Arayat. Kaya po, nakita niyo po yung bundok. Ayan po, ha? Nakita niyo. Mega shoutout dyan sa mga nanonood. Si Apali. Diretso po kami ng Milanin. Bibili po kami ng pangkundiang Karel o Rafael po. Salamat po sa nagdonasyon. Sa pamilya Malong po. Yan po doon, maraming mga itlog na mga manok. Lahat itlog doon ng mga tubo. Markat po po daanan.
pakanan po tayo. Barangay Patrol ng Poblacion Pampanga po. Nandito na po tayo. Pumanta na po to. Dati po yung unang punta namin. Walang ilaw at saka lubak-lubak po. Tingnan po, nangunguha po sila ng isda. Nilalampat sila ng mga isda. Marami po dyan isda. Tingnan mo po yan. Dami po dyan. Dito, tilapia. Ano naman po yung lugar ko sa Milanin po. Puro ano naman po doon. Itlog. Yan. Okay, mga guys. Mega shoutout. Hanggang doon lang muna tayo sa kanto magpa-vlog ha. Kasi ano ko to, i-continue ko yung video sa pangalawa sa Milanin. Tapos continue ulit yung video sa sa Makabebe kung saan kami bibili ng apulis o kung kayo ng ng karnet po. Ayan po. Sige po. Maraming salamat sa mga nanonood dyan, supporter. God bless all sa mga YouTuber. Okay po. Thank you. Dito po kami nagbabalik. Ito po yung Milanin. Dito po yung lugar na bilihan po ng mga itlog. Ito po yung sentro ng Milanin. Dito po kami nagbabalik. Yan po yung bilihan po ng mga itlog. Yan po, ang daming itlog dyan. Yan puro malaking planta po ng itlog yan. Kami itlog dyan na pugo. Kung Pampanga yata, nagbibili ka sa tayo. Hindi ko lang po alam kung kanino pa yan po yun. Yung susunod po niya, puro palaisdaan naman. Mauna po yung yung mga itlog po. Dito po, mura po ang mga itlog dito ng mga manok. Kaya, kikita niyo po yung mga sasakyan niya. Yung owner po niya, mga itlog po. Pati yung bus po niya na L300 pickup. Yan maraming nandito rin po yung mga itlog, mga bato. Ano na po yata po nandito. Yan po yung mga manok. Dalang. Tawag po wala dito sa lugar nito ay Milanin. Susunod po, puro naman bangus. Etc. Bangus pa o tilapia. Kami po itong tilapia dito. Yan po yun Malaisdaan po. Nakita niyo po yan. Marami po dyan. Dito, tilapia, kung anong klaseng isda, etc. po. Marami. Dito po ang lugar ng Milanin. Maganda po ng mga nila rito. Mga bulaklak po nila sa paligid nila. Christmas. Nani Pineda. Bernador po. Pampanga. Kaunti na kaunti. Ito, nandimibit po sila ng mga isda. Makabebe. Pero ito mga Milanin, susunod naman po ay Makabebe. Pilihan po ng mga salto po lahat doon. Kumakain lang po ang ginagawa doon. Para po sa nagbigay ng donation ulit. God bless all sa family Molo. Ano po? Nakita niyo po yun, dalawang lalaki po. Kumukuha sila pang gawa ng malistang po. Naman. Pero, bakit kami, road trip kami. Laki po ng ibon, no? Tingnan niyo po, tatamaan po ng camera, oh. Hindi po kasi, parang tapos ng alisda, no? Inilipat po yung ibon, no? Dahil po mga ibon nakaparantay doon sa mga kable ng kuryente, oh. Nakikita niyo po yung mga ibon, no? Slow motion po yan, no? Diba? Dahil po yan.
laban ko yan. Bakit ko ng pagdal? Yaman po siguro ang may-ari niya. Sige po. Panibagong vlog, panibago naman po tayo. Ito naman po yung pangalawa, yung pangatlo. Doon po tayo sa lugar ng mga makapili po sa Santo. Sana po makabili agad po tayo para makabili tayo ng maaga. Pumunta sa amin dito, dapat pa yan. Ayan po ng mga isda yan. Ito po yung bagsakan ng maraming isda. Kung kanino ngayon ng bayan darating. Ayan po. Bangka po. Sige po, maraming salamat. Alam niyo po ang tubig doon. Ito yun po, nakikita niyo nasa likuran ko. Lagpas po na ako ng tambot ko, kalahati na po ng motor namin. Mabuti hindi po kami tumirik papunta may kabebe. Awa ng Diyos, pinabayang pa rin kami. Lagpas na po sa kalahati ng rim ng motor. Ang grabe po ang taas. Bumalik ako, baka tumirik po kami. Buti na lang itong motor ay pinabayan ng Panginoon sa Diyos ko. Kaya bumalik po tayo, maski po sana pinagmagandang daanan. Hindi lang po. Nahilang po ako ng vlog doon kasi baka po malaglag yung cellphone ko. At try, basa po. Yung isang motor po bumalik. Pumunta ako sa kanya. Sige po, salamat. So guys, hindi tayo nakadaan doon sa sobrang taas ng tubig. Baka tumirik tayo, talagang lagpas balakan. Ito, tatry natin makapunta makabebe masanto para makabili ng santo. Pero baka din po makikita nyo. Kaya mahal. Kami yung kangkong oh. Yan. Ito po. Tingnan natin. Tingnan nyo po yung tubig oh. Taas mo pa mo mahal. Oh. Tiis-tiis lang po talaga rito. Pag dito kayo nakatira. Dito medyo mababa. Pero doon kanina po talaga. Kinakabahan ako. Baka tumirik po kami. Alam nyo po bakit? Grabe po tagang taas ng tubig. Tingnan nyo po yung bahay nila, nakalubog po. Ang hirap pala dito tumira. Nakita nyo po, kawawa naman po sila. Parang dagat na yung sa kabila. Nakita nyo po yan. Hindi ka po pwede magbilis ng takbo. Kailangan po dito para ka lang naglalakad. Nakita nyo po yan. Ang hirap po pala tumira sa Masantol, baka bebe. Naglalawa po ang tubig. Mas nakakatakot po doon. Pero pinakamabilis po sana ang daanan yun papunta Makabebe Santol Pero hindi ko sukat akalain po talaga. Grabe, ang lalim ng tubig. Kinabahan po kami ng konsisyon. Baka tumirik kami. Tatanggal pa ako ng spark plug. Kaya dito, motor nyo po. Lagi po talaga masisira dito. Number 1, kadena. Yan po. Yung mga bearing po. Papasukin po ng tubig yan. Kasi halong tubig na po yan Tabang at saka dagat na po yan. Dami pong palisdaan. Ganito pala po dito pag high tide. Kita nyo po yung motor kanina umatras. Ewan ko lang po. Mas swerte namin mataas yung motor. Mataas pala yung smash ng konti. Grabe yung tubig dito. Kita nyo po Kaya na natin dyan. Tanong mo muna. Kaya, sample. Magbabasa na tayo. Basta diretso ka lang mahal. Hello, nandito na po kami ngayon. Medyo inabot kami ng baton. Pero nakarating na po kami. Ito na yung continue ng vlog ko. Ito po yung nagdonasyon po para tila taga Toronto, Canada. Kay Ate Malong family. Ayan na po yung St. Michael Makabebe po. Tsaka nauna na po kasi yung mahal na ina ay susunod ko na lang po ipakita yun pero magkaisa lang po yun. Kasama din po yung kay Christina Malong family taga Toronto, Canada. Ito na po yung dinonasyon niya Nasaan ba lugar tayo Prop 6, Barangay San Gabriel, Makabebe. Makabebe. Sila po yung gumagawa ng santo. Hello te. Sige. Salamat sila po. Ito pala, hindi to bato. Fiberglass. Fiberglass po to. Yung kahoy, overmahal. Kaso talagang mahirap gumawa daw ng kahoy ngayon. Matagal po. Matagal pa ho. Kaya fiberglass po yan wala pong halong chok yan. Dalawa po yan, yung mahal na ina. Okay, maraming salamat po. Thank you. Pauwi na po kami. Pauwi na po kami ng Guagua. Sige, pangaldo na po. Bumili po kami ng mismo Coke. Tsaka Baji Bar. Magkano yan? Sobra ho katagang baha doon sa Makabebe. Pero nakuha na po namin si St. Gabriel, pati yung mahal na ina. Kaya kay Ate
family Malong po yun. Nandito po pa tayo. Anong lugar pa to, Nay? Liwaya kasing gagamitan ko yan ay. Takasan? Pangaldo Takasan, Makabebe? Nandito po kami sa Takasan, Makabebe. Pauwi na po kami. Pero umaga pa naman eh. Pauwi kami ng Guagua, Nay. Guagua, Ascomo. Yan, Guagua. Sa kaping mga tunday. Kabiyaya. Yan, ang hirap magbiyay. Lumulusong kami sa baha. Hindi, Nay. Bumili lang kami sa ato, Nay. Matukero ko sa ito mong Hindi, nakabili na kami, Nay. Saan kayo bumili? Mismo doon sa Makabebe. Dito Doon sa meron Gabriel. gumagawa. Ay, wala niya. Bato lang yan, Nay. Anong bato? Ay, makahoy. Ba't di mo paginggan mo? Ha? Mukha rin Puro kahoy yung binibili nyo. Oo. Kahoy tsaka fiber. Fiberglass dyan, puro bato. Nagtanong na kami dyan, Nay. Mura lang dyan. Ano sila? Nagbebenta talaga sila. Oh, chok po yun. Oh, sige po, Nay. God bless po sa inyo. Tara na, alis na kami. Pauwi na kami ng bahay, oh. Ang dami pong palaisdaan dito. Ang ganda po ng lugar nila. Ganda po ng view. Oh. Eh, ako naka-live. Naka-ano lang ako. Oh, diba? Nakikita, no? Yan sa tabihan sa likuran ko. Yan sila. Tumatakbo sila. Okay. Sige. Uwi na kami. Okay, oh. Kitang kita. Pauwi na po kami. Maganda ng araw, oh. Maganda po ng view, oh. Kitang kita nyo po yung araw. Oh. Laki ng palisdaan po yan, oh. Back import po yan, kabila din isa. Oh. Ang ganda po ng view rito, oh. Alam mo, nasa Batangas ka. Oh. Nasa dagat ka, nasa beach ka, oh. Ganda po, oh. Nakuha ko na si San Gabriel, pati mahal na yun, ah. Going to home na tayo. Nag-ride kami. Yan. Okay, oh. Ganda-ganda rito, oh. Shortcut po to daanan. Oh. Ayan, oh. Meron pa po doon. Palaisdaan po to, eh. Dadaan ulit tayo sa mga lugar. Nakakaiba. Yan, ang ganda po, oh. Dagat. Parang dagat ng palisdaan dito sa Pampanga. Okay. Ang galing nila, nagbabangka sila, oh. Pamilya nila, oh. Mga bata na nagbabangka, oh. Huli na sila. Kaya nagtitinda ng mani. Laki na sila, oh. Oh, wow. Ah. Mabalik sila ate, oh. Ako tayo. Konti. Hey. Nasa tulay tayo. Tayo nang huli ng isda si kuya, oh. Papractice sila mag-drive ng motor. Nagbabike si ate. Dagat, oh. Oh. Ang taling slim. Okay. Pauwi na po kami. Maraming salamat sa panonood sa vlog namin, ha. Okay. Thank you.